ngayon ng saan tayo pupunta? And Pangasinan. And ayan. Pupunta muna kami ng Anda, Pangasinan para mag-unwind Na naman. Katapos natin ng Pinsal Falls. Unwind na naman ulit. Unwind na naman ulit. Hindi pa na tayo kayaman. Driver, bilisan mo nga! So, dalawang sasakyan kami. Isang Bagal mo! Ford Ranger and then isang Adventure. So, medyo siksikan kami dito. Makikita nyo. Ang in-order namin, van! Kaliit nung sakyan mo, ha? Oh my God! Again, Norgere naman nerves, boy. Huwag mo kayo provoke. So, update ko na lang kayo. Mahabang biyahe to. Mo kayo provoke, ha? Update ko na lang kayo pag nandun na kami sa Anda. Pinubook mo ako. So, mapasok muna kami at nagugutom na rin kami. Time check, 9:30 PM. So, ayan, mga kasama namin. So, sabi mo? Sabi mo, Brad? Sobrang happy. Ikaw, Brad? Hi. Sabi mo? Huwag kang pabebe, ay babasag ko sa'yo to. Ganda lang i-joke. Ayoko na dito kumain. Bakit? Hindi ako may soft drinks. Tapos, Kayara ko may soft drinks. Ha? tapos ano yung manok? Malat. Malat? Pero naubos mo naman eh. Mahilig ako sa malat. Wala akong soft drinks, oh. Ikaw siya, sabi mo. Sira ulo yun, huwag mong maniwala. Garon yun. Dito na kami sa sasakyan. Babang biyahe pa. Oh, Ay, mga gymnast. car vlog muna tayo. Para kami kasing lumpiang hinilera dito. Ayun oh. Bad trip, di ba? Bad trip? So, update ko na lang kayo mga kalakasya. Malapit naman na kami. And then, siguro bukas na tayo magkikita-kita. Yan na lang. See you. Good morning sa inyo mga kalakatsa. Dito na kami sa may Anda, Pangasinan. So medyo puyat-puyat tayo kasi kakagising lang natin. Kasi tayo nakatulog. Dumating tayo dito mga 1 AM. Nakatulog tayo mga 2:30 AM. So time check now is 6 AM. So ilang oras pa lang ang tulog namin. Pero ganoon talaga kasi kailangan natin masulit yung pag-stay natin dito sa Mayanda, Pangasinan. Nandito ko ngayon sa bahay ng brad namin sa Anda, Pangasinan. So ito, naglalakad-lakad ako ngayon sa may bakuran nila. Pansin nyo, ito yung pinaka-bahay nila. Ito yung nag-stay. Ito yung daanan. Mamaya pupunta tayo ng Tondol White Beach. Yan, maliligo tayo doon. So, nag-marinade na rin kami gabi ng iihawin. Yan, so bumili rin kami ng hipon, yung mga pwedeng ibang kainin pa. Pagkalasin, ay introduction. Parang ayoko ibigay eh. Sikat siya. Sarap ng kape sa umaga. Pagkatapos namin magkape, pupunta kami ng Pantalan. Kukuhanin na namin yung order ni Brad Saf na hipon. Tum-order daw siya ng 3 kilong hipon. So, sarap na masarap yun. So, update ko kayo guys, kakape muna kami. So, ayan pa na. So, dito na kami sa sakyan. Pupunta na kami ng Pantalan. Bibili na kami ng isda at puset, mga hipon, ayan. So may dala-dala kaming cooler. Diyan namin lalagay. Tingnan natin mamaya kung ano yung Pantalanan. So marami isda doon, bagsakan ng isda doon. Ayun na, pinakadulo ng Anda, Pangasinan. Ito yung mangrove nila, mga bakawan. And it's nice. It is nice. Sabi mo mamumulak ka ng ganyan. Oh. Ganda pa din. Ayan. So ito makita nyo dito sa may Anda, Pangasinan. Ayan. Ito.
yung 100 Islands. Ayan na. Pwede kang pumunta doon sa 100 Islands na yun. Brad, dati hindi ah. Ganda, di ba? Welcome to Anda, Pangasinan. Ganda, oh. Sana bumaba tayo. Oh, di ba? Mga yan, mga corals. So, ito yung 100 Islands. Wala ka visit, di ba? Ah, ito daw yung nirerentahan na bangka papunta ng 100 Islands. Magkano, Brad? Magkano? 2.5. 2.5. Ayan. So, 2.5. Pang ilang tao yung Brad? Ha? Pang 15 tao. 2.5 papunta ng 100 Islands. Ilang oras yung Brad? 30 minutes? 30 minutes. Pagka walang traffic. Bukit ng bangka, oh. Bangka! Pangalan yan, Brad. Hindi ah. Pang 13 nga yan. Dito na tayo sa pinakabilihan ng isda. Titingin tayo nung kung anong pwede natin bilhin. Ay, mga hipon, no? Paano yung magandang umaga sa Buklas. ano? Maabig ka buklas. Maabig buklas. Magandang umaga. Ayun, malaga nga. 300 dapat eh, 250 na lang. Malaga. Maato yung pito. Yun, no? Ihaw sana, Brad. Magalaw pa yung mata. Naman sa yung kilo yan ay. Maraming salamat kay Kuya na nagbigay ng libreng mga isda at talangka. Saka 40 pesos na talangka. Napakadami, 40 pesos lang. Maraming salamat kila Kuya. Then nagpa-reserve na kami ng hipon saka mga ibang mga isda na bibili namin bukas. Babalikan na namin bukas. So ngayon pupunta muna tayo ng bahay nila Brad Sap. Then punta tayo ng Tondol Beach. Yan. Kita tayo sa Tondol Beach. Nagpe-prepare na kami papuntang Anda. Ito ang mga baon namin, kilawing pugita, octopus, talangka saka hipon. Ito po ang hipon, makikita nyo po. Ito po siya. Then ang minarinade namin kagabi na baboy with ASF. Ayan, update namin kayo pag papunta na kami. We are going now to Wala man oh. Tondol Beach. Tondol Beach. Ayop ka. Uy. Sa wakas, makakatikim na kami ng ligo. Nabaho ang sa sarili. Brad, ang pagtahi araw-araw. Hindi ginagawa installment. May kasama pa ata yun. Ginagawa mo kinsenas ka tapos yung pagtahi mo eh. Brad, ito ba natin pa? May bago tayong kaibigan mga kalakwatsa. Gustong sumama sa Anda. Hindi siya bumibitaw. Katulad niya. Sino Brad? Pinagpalit ka sa? Samot. Sa mot-mot bro. Buti pa siya, makapit na makapit. Ay! Yun lang Brad! Bumitaw na rin siya. Yung sa Salt Bay mo ay yung ano, Salt Bay mo yung pagbato. Yaw! Yun o, lupit mo! Yaw! Ito ang tamang pagbubukas ng shrimp. Hindi siya sumigat eh, sa paglalagay ng asin. Oo. Siyempre, hanggat wala pa sa may beach, kakainin na natin. Okay, otot lang ako saglit. Ah, sarap. Putang ina! Ang baho! Putang ina! Ikaw sumalo. Ikaw sumalo. Tangin na. May ikot dito sa lobby mo. Oh. Hindi makawala. Ayan, kita nyo, walang natira.
Kaya magtatanggal. Uy, tender na tender. Saan ka pa? Yung juiciness niya, Ay, then yung tenderness. Grabe, ay shit. it will burst in your mouth. Tapos pag ginawa mo siya, para siya natutunaw sa may dila mo. That's the freshest of shrimp in this island, Anda, Pangasinan. Ano ba? Saba, Kuya Jogi, galing yung mga tagak na yan. Mga tagak na yan nabubuhay nung BC bird coming. Nung bird coming, 2000 BC, 2000 bird coming. Naman 2000 silang punta dito. Yung iba yung iba nalunod sa dagat. Hindi na kinaya. Ano pati kaya yung mga yun? Uso ng racing nun, pigeon racing. Totoo pala yung evolution. Oo naman. Dati nga yung kalapate, pabaliktad yung pakpak niya. Mabilis sumipag. Paano sila tumataas kayo, Jobert? Eh di pabaliktad din sila. Nag-evolution talaga yan, kaya naman. Kaya alam nyo na, 2000 BC, 2000 bird coming. Ah, yun pala yun. Sa wakas, dito na tayo sa may Tondol, White Beach. Ganda. Woo! This is life. Tumawag ka ba? Saan may cellphone? Tumawag si Doggy sa puto kagago. Namatay tuloy. Yun talaga yung balak niya. Masarap, Brad. Ay, kakukuha lang. May buhangin pa eh. Sarap. Ito siguro. Kamis, anong isda to, Brad? Balanak. Balanak. Para makaligo na. Alright, it's time to eat. Lord, maraming salamat po sa pagkain. Bless you po ito ang lahat kami kakain. Gusto nyo pray, amen. Amen. Thank you, Lord. Sarap. Enzo? Final touch. Para dito. Ipakita mo kung paano i-garnish, Brad. Kamay na lang ako. Paano ilagay ang kwan, Brad? Sausawan, Brad? Garlic, ano naman, onion bay yan, onion bay. Onion bay, onion bay. Onion bay. Ayun o. Ping, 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 ping. Sabi ko sa inyo. Uy! Uy! Yun ang nagpa... Wow! Sabi ko sa inyo marami nasisira dahil sa Ranger. Mga hindi makausap. Uy! Dami ah. Allergic sa ipon. To, legend to mga to ah. Layo ba na? Tignan nyo mga kalakwadya kung gaano kaganda dito sa may Tondol Beach, Pangasinan, Anda, Pangasinan, ang tinatawag na Boracay of the North. Papakita ko sa inyo. Diba? Nakita nyo kung gaano kaganda dito. Pero kailangan mga shades kayo kasi medyo masakit sa mata. Ang tawag kaya medyo napapikit-pikit ako. Maliligo tayo mamaya dyan. Diba? Ganda oh. Alam mo naman yung white sand, diba? Oh, ha? White sand. Ano yan? Ano yan? Ano yun naman yan? Ayos ka lang dyan, sis. Hello guys! Okay, po ngayon mag-swimming na po kami. Kuya Big, Ipon. Brandon, and si Asho. Si Kuya Doggy yun ah. Puntahan natin. Kuya Doggy. Malalim ba dyan? Tabaw lang oh. Paano mag-swimming, Kuya Doggy? Turo mo naman kami. Kailangan no hands ka lang. Ganyan. Ganyan. Tapos gano'n. Sige nga, testing nga Kuya Doggy. 1, 2, 3. Kuya Doggy, ba't nalulunod ka lang, Kuya Doggy? Kulang lang practice. Ay, ganun ba? Backstroke. Backstroke? Ano pa yung mga iba't ibang alam mo, Kuya Doggy?
Marami. Ano? Kumain. Stroke, ganito yung stroke. Ano ba mga stroke alam mo kay Doggy? Mild stroke. Kalahati lang yung mapapakamay sa'yo. Kuya, pakidrain na yung pool. Oh, dyan. Brad, nakatagpo ako ng rare. Emblem. Rare. Ha? Rare jellyfish. Ay, jellyfish. Starfish pala, Brad. Eto siya, Brad. Starla yan. Oh my God, si Starla. Ang pinaka-rare na starfish. Tagpuan ko na rin siya sa wakas. Saan pa yung bunga nga niya? Ayan, Brad, oh. Wow! Si Jogi, anong klaseng starfish yun? Rhinoceros Ha? starfish. Anong... Rhinoceros starfish. Pagka dinikit mo to yung sa patok mo, isip-sipin lahat ng dugo yan. Isip-sipin lahat ng dugo. Mawawala lang. Puputi ka na, puputi ka. Yan ba yung ano? Ayan na ata yung pinaka ano eh. Serious na. Napakita ko sa inyo. Rhinoceros starfishes. Ayun nga eh. Wala na bang ipin ah. Kaya Asyong. Sample natin kaya so nga. Makikita mo yung part na to. Pag-iinis diba? Pag siyaksak natin ito. Isip-sipin lahat ng salag. Huwag mong tatapon. Si Starla to. Ang aking hiling. Ako nga, Brad. Anong hiling mo, Brad, kay Starla? Ang hiling ko. Babay, gago! Para sa ating pandangan kasi Oh, mababaw lang, oh. babaw lang, tingnan mo, hanggang tuhod lang. Tapos Brad, talunin mo lahat, Brad! Ayan na, Brad! Yun, unahin natin yun! Mamaya! Wala, baka, oh! Doon, umat ka doon! Wala na, talo na kami! Oh, lumama ka doon! Doon! Aban! Magbubuha lang. Panalo ang puta champion. Salt Bay. Okay na si Salt Bay. sobrang halang na niya, Brad. Last na effect, Brad. Tira mo na. Madami kasi. Ano yan, Brad? Ganto, gulaman. Pang milk tea. Ah, dito nanggagaling yung milk tea. Oo. Ito yung ginagawang pearl. Oo. Ah, ito pala yun. Batang koral. Sa kinikilid, Brad. Tas mo, sana kasi. Sakit. Ayan po nyo. Nandito na po kami sa middle of the sea. Dito po kami sa Pacific Ocean. Punta po kami ng South China Sea ngayon. Bali, nilalangoy lang po namin. Nakakapagod. Ha? Malalim na dito. Stop over po kami kanina. May 7-Eleven. Oh, asa na yung binangon natin? 7-Eleven kami kanina. 5 oras na po kami palutang-lutang. Ano kami? Ngayon. Hindi pala nakapagod. Kasi mga tropa namin ngayon. Sila. May hinay mga yan. Brad. Nakabangka. Brad. Langoy-langoy lang kami. Brad, yung hinilit ko, 1 oras ito yung ginagamit ko. Makasurvive lang. Ngayon, Brad, pinulikat na ako, straight na. Ngayon yung hilalaki na lang.
Pero may kaliwang papa ako para makasurvive. Yan po, ganyan po ang hirap na dadanas namin. Ha, Binangga kasi. doon po kami galing. Ayan. Ganyan po yung island na yan. Brad, down na yung hiniliit ko, Brad. Yung hinalaki na lang talaga. Pinalalangin Medyo ko. lumalakas na po yung alon. Kailangan mo po magpaalam. Lakpachera Bob! Cowboys, sign out. Shot ka na ba, Brad? Shot mo na, Brad! Brad, shot ka na, Brad. Hindi ako makainom kasi galing ang sa China Sea. Pagod. Hirap sa survive, Brad. Lahat yan, Brad. Dilangoy mo yan, Brad. Naman ko yan, Brad. Para lang sumat. Lahat. Pati yung hinlilit ng paa ko, ginamit ko na, makasurvive lang. Bangi! Shot mo na, Brad. sobrang Deserve mo mahirap. yan, Brad. Deserve ko to. Galing ka pa palang South na Hindi, Brad. After ko nang shumat dito, mamumulutan ulit ako doon sa isla na yung, Brad. Andun yung pulutan mo, Brad. Brad. At teka lang, Brad. Shot ko na tapos mamumulutan ako doon. Sige, Brad. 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 Ay, Brad. Thank you, Brad. Brad, mamumulutan lang ako doon. Sige, Brad. Ingat, Brad. Ingat. Anong nangyari dyan, Brad? Hindi, Brad. Ang hirap mang tanggapin, Brad, pero 365 days na kami pumapalaot. Actually, nakasurvive kami lahat eh. Pero isang hakbang na lang, nalunod pa yung kasamaan namin. Siya ba to? Brad Asyo, kapay si kapay! Pero may isang request siya, Brad. Anong request niya, Brad? Makatagay ng kahit isang shot ng Red Horse lang. Kasi halos hindi man isang taon, 365 days kaming nasa lakas. Kapay si kapay Asyo! Patagayan niya. Patagayan niyo, Brad. Uy, Alay para kay Asyo. Uy, shit, nanginginig pa. Oh, pakbangin na yung mga bata. Akbay na yung mga bata. Pakbangin na yung mga bata. Hakbang na. Brad, Hakbang na, hakbang na. Brad, Hakbang na, Brad. Brad, sa tagal namin sa laot, Brad, nakaka-catheter na siya, Brad. Ay, Brad. catheter niya to, Brad. Yan yung isa sa kinamatay niya, Brad. Hindi siya marunong umihi sa... Tayo sa malayo, Brad. Kaya kinatheter namin siya. Ano pala doon tayo sa malayo? Bakit, Brad? Makakabangon yun. Makakontay kamay. Brad, tayo ka, Brad. Alis na kami, Brad. Bahala ka dyan. Hindi, Brad, lasing lang yan. Ay, lasing lang, Brad. Brad, patunayan mo hindi ka lasing, tayo ka. Tatayo ako. Patunayan mo hindi ka lasing, Brad. Tayo ka na, Brad. Nagpapanggap ka lang lasing eh. Nakatubol pa nga. Iwanan natin, Brad. Brad, may mga nakatubis doon, Brad, oh. Tara doon. Tayo agad. Brad, tayo na, Brad. Kaya ko to. Ayan po. Sinitsit pa nga. Palinatahan pa nga. Hindi pala mali itong finishing ko eh. Brad, ako labor mo, Brad. Tubig, Brad, tubig. Timpla. Unan mo, ano? Level. Pantay ba, pantay? Kulang. Halo. Pasok. Oh, level. Kaya pati pa dito. Kulang dito, Brad. Pitik pa. Baba dyan eh. Sinaro, Brad. Brad, nagkakasinaro. Alala? Kaya ako nag-transfer. So, ay, buwan, no? Tapos na maghapon namin, pero hindi pa dyan natatapos. Hold up. We're just getting started. Roll up. Uwi muna kami ng bahay nila sa Mansion. sa mansion pala nila. Correction na. Kala ko rancho, Brad. Rancho. Ay, rancho. Kasi Rancho. yung gate nila, 3 days mong lalakarin. Pagpasok mo ng bakod namin, 3 days pa nang lalakbayin yun. So, pagdating natin doon, dry na tayo no. Ganun ba? Darating tayo doon at, di ba, ano ngayon? Saturday? Saturday. Tuesday, andun na tayo sa bahay. Oh my God. So, absent kami sa trabaho niyan, Brad. Okay lang yun kayo naman. Sige, Brad. Maraming Ayan. na pula doon. Na pula. Mamaya, Adobo, Brad, adobo. bukas, tirahin natin yung mga panabong ko doon para lang sa inyo.
Nakakabis itong samahan na to. Bullshit talaga ng samahan to eh. Daming sakripisyo. So yan, uwi muna kami sa bahay nila, magbibihis, maliligo. Kasi may video ako doon, may unting handaan at may walwalan. Ayan, so update ko kayo guys pag nandun na kami. Then Yes. magpipicture kami sa may Marshmallow Country. Marshmallow Country, ayan. Ayan, so update namin kayo. See you. So we are here at Marshmallow Country, as you can see at the side road. Motherfucker. Diretso! Diretso! Ayan yung Marshmallow Country na yan, oh. Diretso pa! Diba nakakatakam, kala mo marshmallow talaga. Ang ganda magpa-Instagram photo, diba? Ang dami yung nagpapapicture. So ang dami, diba? Wala kaming mapagpwestuhan, Brad, sa sobrang dami. Nagpapapicture. Grabe. Isang oras sa van, 3 oras sa Kalabaw. Picture muna kami, mga kalakwatsa. So yan, nakapag-picture na kami. Ayan yung mga marshmallow, oh. Ang ganda ng kulay, di ba? So jump shot, jump shot.